Wala, bubuksan ko. Buksan mo na. Ano ba yung parcel mo kasi? Ano ba yung parcel mo? Yan guys. Ano to? Ano? Sa mixer. Ano ba na? Yun na? Naka-video yan. Oo. Yan. Okay. Ay, nasan? Ay, makita. Ayan. Order ko sa Shopee. Order mo sa shop. Spare parts ng ano to, mixer. Power supply. At ngayon guys, ilalagay ko na. Ayan. Ayan, natutusok ako. Natusok ko. Bukuha ka mixer. Pause mo muna. Guys, bubuksan dot ni Daddy. Natutusok ako eh. So, may mga tusok-tusok. Kitang-kita ko, kitang-kita ko. Sailing. Sailing. Okay. Malati. Ayan, siin na malati. Yung dito niya. Ba't tinatawa ka? Ay, naka-video yan, naka-video. Dali, post mo muna. Yan, guys. Yun, yung tsura na sa salamin. Hindi yung ginagawa dyan. Dito na siya, guys. Guys, sandali guys. Nandito na siya, guys. Lalagay natin ito guys. Ito, guys. Kasi walang power yung mixer. Walang power yung mixer kaya bumili ako ng power supply ng mixer. Wait lang. Nakita niyo, guys. Mixer natin guys. Papalitan natin power supply. Kailangan natin ng Anong kailangan mo? Chibay. screwdriver. Screwdriver. Kitang-kita yung mukha mo, be. Huwag nang pangasumbi. Hindi ka na dinazonde. Pangaso. Kitang-kita lang talaga yung mukha mo, be. Kita mo yung pernilyo. Ang dami pernilyo. Loko nga. Tignan natin lahat yan. Pernilyo. Ayun, guys. Ayun, nakasal. Ayan guys. Ang dami ha. Pag nabuksan na natin to, malagay lang natin. Tapos, sasaksak natin sa kuryente. Tapos na? Tingnan natin nga pag sinaksak natin sa kuryente. Guys, ang dami. Umilaw na. Nag-may power na. Okay na.
Baby, yung susunod. Kitang-kita yung ilong mo. Kitang-kita yung ilong mo. Record yan. Ano? Record. Oo. Daddy. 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 Kitang-kita yung ilong mo. Kaya Video ka mo. tatawa. Ito mo, huwag yung ilong ko yung bisyo. Yan na. Yun. Ito guys, ang power supply nandito. Yun. Ang dami mga tusok-tusok. Video mo. Oh, yan, yan. Oh, yan, yan. Tanggalin natin to. Yan, tsaka ito. Tanggalin. Tapos ito rin. Yun. Oh, ito pakita mo ito. Yan ang power supply. Ang isa. Ito pa. Tapos natin. Tatanggalin. Dalawa siya pala. Ang video mo. Oh, yan. Binibidyo ka na. Yan. Dalawa yan. Kamukha. Order lang kayo sa shopping. Ano? Order lang kayo sa shopping ganyan. Eh? Medyo mahal siya, 900 plus. Ako? Hindi, yung mga viewers. 900 plus ito. Yan. Ganyan. Ganyan. $900 plus sa Shopee. Hintayin mo na 900 dumating. plus sa shop. Kasi pagagawa ko pa sa ano, pagawaan. Magagasolina pa ako dun. Mapapagod pa ako. In-order ko na lang to sa Shopee. Hinintay ko nang dumating. Lagay mo na lang ganyan. Siniikot-ikot niya na. Yan Power yun. supply. Yan yung new guys. Brand new. Sobrang dali lang yan. Madali lang. Sobrang dali lang kahit sino. Kahit sino. Kaya. Okay guys. Set na natin yung mga nakasaksak. Yan guys. Set na daw natin yung mga nakasaksak. Sabi ni daddy ko.
Di man siya na video siya eh. Guys, umandar na siya. May power na. Ayan, so yan. Yung power supply niya nakabit ko na. Order na lang kayo sa Shopee.